Hi guys, it's me again. Nandito na naman ako. Magtuturo na naman sa inyo kung paano tayo mag-download ng sound effects sa YouTube na hindi tayo mag-copyright. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo step by step na pag-download ng mga sound effect. Kung gusto niyo malaman guys, just keep on watching. Ito, umpisahan na natin kung paano tayo mag-download ng mga sound effects sa YouTube na ginagamit natin sa pag-i-edit sa ating videos. Okay guys, punta tayo sa YouTube. Tapos pagkatapos, isa-search lang natin sa YouTube yung mga sound effect. Ito yung may tina-type na ako, sound effects YouTuber use. So i-click lang natin yan. So ngayon, dami siyang resulta guys. So pipiliin lang nyo kung anong nagugustuhan nyo. Magkiklik lang kayo ng mga videos. Kunwari ito guys, i-click ko siya. Tapos, kung nagustuhan nyo, pwede mo naman siyang i-download. So ngayon, kung magustuhan nyo siya, pwede mo na siyang i-download. So ganito, ito ang example ko. I-click ko to siya. Tapos, i-stop ko lang. Tapos, pipindutin mo yung share. Pag may nakita kayong share, tapos, pindutin mo yung copy link. Tapos, exit tayo sa YouTube. Tapos, ngayon, guys, so, punta tayo sa Chrome. Tapos, isa-search natin yung YT to MP3 converter. Ito na, lumabas na siya. Ito, guys, yung website na magda-download tayo. Yung kinapi-link natin kanina, i-paste mo lang dito sa blankong ito, ipipaste mo lang siya, tapos pindutin mo yung MP3, wag yung MP4 kasi yung MP4 video yan. So yung MP3 muna yung ipipindutin, tapos i-convert natin. So error siya guys, so hindi siya pwedeng ma-download yung video yun. So pwede tayong back tayo sa YouTube. Pili tayo ulit ng mga videos na pwede siyang ma-download. Madami naman siyang mapipilian. Kahit anong mga sound effect na mapipilian mo na pwede din siyang ma-download. Hindi naman din lahat na pwede natin ma-download. So, pili tayo ng mga sound effect na pwedeng ma-download. So, itatry natin ito guys. Atong i-stop lang natin ito. So, doon ba rin ang gagawin mo? I-share mo pa din. Click mo yung share, tapos copy link. Tapos punta na naman tayo sa yung Google. Tapos hahanapin yung YouTube to MP3 converter. Yun lang ang hahanapin natin. Tapos, kiklik mo lang. I-copy paste mo lang dito siya. Tapos, MP3 ulit. Tapos, convert. Tapos, ito na guys, pwede na to siyang ma-download. Pagkatapos natin i-convert, pipindutin natin yung download. Ito na siya, downloading na siya. Ito na siya, downloading. Ito, exit lang to kasi parang advertisement lang ito eh. So, ito na siya guys, na-download na siya. So, balik tayo doon sa ating files. Kung atong i-check natin kung na-download ba siya. Ito, file manager. So, tingnan mo yung download natin. So, ito na siya guys, sound effect popular laugh. Ito na siya guys, yung nasa una. Itong nasa una, yun ang bagong download natin kanina. So, ngayon, exit na tayo.